naghahanda ang Starbucks at ang Kenny Rogers sa kanilang pag-invest sa DAET, plus ongoing yung mga call center companies. So, supposedly this week may forum on BPO with the DTI para makapag-repaso ng mga requirements, paano magiging smooth yung pagpapatupad ng mga programa sa ICT or Information Communication Technology. Kaya hopefully pagpasok ng 2015 ay meron ng mga bagong locators at mga bagong businesses. May dalawang bangko na magbubukas before the end of the year. Tapos yung mga paghahanda naman natin para sa pagpapatupad ng mga proyekto sa waste recycling facility, yung memorial and ecological part, may ongoing negotiation na, medyo positibo na dahil 5 hektarya ito para sa public cemetery, kasama na ang Chinese cemetery kasi puno na rin. Kaya may ginagawa kaming dialogue. Tapos yung satellite market dito sa Central Terminal, mga pagbabago sa mga iba pang aspeto ng terminal operation and traffic management. Tapos yung additional heavy equipment para ma-utilize natin, katulad ng yung boom truck, yung hindi na kailangan akyatin ng tao, yung mga pagpapalit ng bulb, pag-aayos ng mga kable, so pagputol ng mga kahoy, so lahat. Then I have just issued an executive order entitled Task Force Maaliwalas na DAET. Ito yung parang composite team para linisin, ayusin, pakiusapan yung ating mga kababayan na yung pinag-widen ng DPWH ay talagang free from illegal structures, from obstructions, eyesore. So yun, hindi lang siya national road, provincial and municipal road within the jurisdiction of DAET ay iisa-isahin na mag-aralan muna last few months of the year at magkaroon ng mga warning, communication at malaking pagbabago ng 2015 dahil papatupad natin ang maaliwalas na DAET. Kumbaga magbabago ang mukha ng DAET. Then yung pagpapatupad ng provisions ng environmental code sa regulation of plastic. I emphasize regulation, not no total ban, pero regulation ay simula rin ng January 2015. So, dahil tayo ay most competitive town in 2014, maraming time na ako ay invited na magsalita sa iba't ibang lugar. Tapos na yung ongoing yung consultations sa mga proposals sa local government code, amendments to the local government code. So, isa ako sa naging member ng panel para maging resource speaker sa session na local government at work. So, tapos na ang Luzon. Last Thursday, I was in Cebu, sa Visayas. Ngayong October 1, ako ay nasa Mindanao. So, maganda naman, nagiging reference ang DAET. So, dahil sa Competitiveness Award, napansin yung mga best practices. This may not be the best practices, pero nag-i-introduce ng kakaibang pagbabago sa lugar natin. So, napapansin sa buong bansa. So, parang para sa akin ay bagong magandang balita naman ito na meron tayo ganitong opportunity. Maraming salamat. Thank you, Lord, for all the blessings. At mahalaga pa rin sa akin, walang sakuna sa bagyo, no? At sa baka. At let's hope and pray na maging maayos ang lahat at maging may kaginawaan, lalo na ang pamahala natin sa nakatubang ang ating mga kababayan ay patuloy na makagawa ng mga magagandang bagay para sa ating mga kababayan. Maraming salamat.